Bolinao Mayor po nagbigay ng ultimatum sa mga poultry operators. Existing operations hanggang December 31, 2026 na lamang. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Hanggang Disyembre 31, 2026 na lamang pinapayagang magpatuloy ang mga kasalukuyang poultry at egg-laying establishment sa Bolinao, Pangasinan sa ilalim ng Executive Order No. 43, Series of 2026. Layunin ng kautusan na natugunan ng mga concern kaugnay ng poultry operations kasabay ng pagbibigay halaga sa kapakanan ng mga residente at pangangalaga sa turismo ng bayan. Ayon kay Bolinao Mayor Jesus Boying Celeste, matagal ng concern ng lokal na pamahalaan ang epekto umano ng poultry operations sa turismo. Ang isang number one problem doon na may nakita namin sa nakakasira ng turismo yung mga poultry. Poultry. Ito na may executive order na ako na ano din na binaba na expired lahat ang permit. Matagal ng request kasi yan, hindi na Pagsapit ng Enero 1, 2027, patutupad ang moratorium sa pagtatayo, pagpapalawak at pagsisimula ng operasyon ng poultry at egg-laying farms. Suspendido rin ang pagproseso at pag-issue ng mga bagong local permit para sa mga naturang operasyon. Humingi naman ang pag-unawa si Celeste sa mga poultry operator na matagal nang nasa industriya, ngunit iginiit ang pangangailangang isaalang-alang ang kapakanan ng mga residente at mga turistang bumibisita sa Bolinao. naman po ako, humingi ako ng dispensa sa mga nag-invest sa poultry dahil at least matagal na rin silang nag-operate. Pagbigyan naman namin nila ang kahilingan namin na taga Bolinao na tama na ang poultry dahil nakakasira na sa ngayon. Sensyahan po tayo dahil ang pinupagpigyan po natin dito ay kumain ng Bolinao para masira nala ng turismo hanggang December na po ang pag-operate ng poultry. Habang pinapayagan pang mag-operate ang mga existing establishment hanggang Disyembre 31, obligado silang sumunod sa environmental sanitation, waste management, animal health at iba pang regulatory requirements. Inatasan din ang mga kinauukulang tanggapan ng munisipyo na magsagawa ng inspeksyon at monitoring upang matiyak ang pagsunod sa kautusan. Nilagda ng Executive Order No. 43 noong Hulyo 24, 2026 at mananatili ang moratorium hanggang magkaroon ng kaukulang municipal ordinance o hanggang amyendahan na bawiin o alisin ang kautusan. Sa hakbang na ito, target ng lokal na pamahalaan na mapangalagaan ang kapakanan ng mga residente at mapanatili ang Bolinao bilang maayos sa destinasyon para sa mga turistang bumibisita sa bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.